hapon na. Ang tuyot na bekiran ay nakalatak sa ilalim mapisayav na hintong sikat ng araf. Sinina ay napaupo sa lipa, himihingal, ang kanayang hakamay ay pilang pila dal sa pahawak ng asarol sa buong araf. Tuminghala siya sa langit, ang kanayang mata ay kimikiro dal sa alikabok at pawis, sa kanayang kaluban ay naktatanong, kailan kaya ako makakalis sa ganitong bihay? Way, anong hinahava mo diyan? Hindi pa tapos ang damo. Ang sahav ni Aling Ising na kapitbahay mula sa malayo ay nakpakilat kay Niena. Nakinat siya at timayo, tumingin sa bento ng damo sa ilalim ng heling sikat ng araf. Ang mata ni Niena ay biglang napinong lingkot, nahinit wala siyang sinabi, tahimik na ipinakpatiloy ang kanayang trabaho. Ang kanayang hapo ay pahot na, nahinit hindi pinayahan ni Niena ang kanayang sarili na himinto. Niena, balita ko ay hirap daw kayon ngayon. Wala na raw kayong bigas na makain. Si Aling Ising ay imipo malapit sa kanaya, hamit ang kanayang sombrero ipang takpan ang araf, naktanong na may halong tutua at birian. Pilit non gemiti si Niena, pininasan ang pawis na di madaloy sa kanayang pisngi, kahit nakakitong, kailangan pa ring maksikap, nay. Mayroon po akong dalawang nakababatang kapatid na kailangang alahan. Iwan ko ba kung kailan ko makasawa para naman himinawa ang bihay mo. Kung makapapatiloy ko sa pahakong lahat ito, malapit ka nang mabisan lakas. Imiling si Aling Ising, ang kanayang mata ay pinuong pag-alala habang tinitingnan si Niena. Hindi siya sumagot ay mikuna lang at ipinakpatiloy ang kanayang trabaho. Ang kasalita ni Aling Ising ay narinig na niya ang maraming beses, nahinit ang pag-asawa. Wala siyang panahon para isipin iyon. Nang lumibok na ang araw at nagsimilang imihip ang malamig na hangin, tahimik na pimasok si Niena sa bahay. Ang bahay ay may 5 bubong na pawit, ang makadingding na lipa ay nakabakbak. Ang kanayang dalawang nakababatang kapatid na lalaki ay nakaupo sa sahig, naklalaro ng ilang malilit na pirasong kahoy. Ate, nandiyan ka na pala. Sa dudong, ang panghalawang nakababatang kapatid na lalaki ay tuminghala at naktanong. 12 taong halang po lamang siya, nahinit ang kanayang muka ay nakapapakita ng pahirap katilat ng kanayang makahalang nuong nabibihay po. Uwe, kimain na ba kayo? Tanong ni Niena, ang kanayang buses ay mababa na parang isang ikhali. Nakimiti nang ba kaya sa dudong, ate, wala naman tayong makan. Natakilan si Niena tumingin sa paligid. Sa kalan ay mayroon lamang kanting halay na kinihan niya sa bundok kaninang imaha, ang kalderong kanin ay walang laman, mayroon lamang kanting tutong na natira sa ilalim. Dudong, bikas pipinta ako sa Maynila para mahanap ng trabaho para kimitan pera. Mas makakang mahanda sa doon, sabi ni Niena na parang kinakusap ang sarili, hinaplos ang ilo ni Dudong nang may pahmamal. Sa Maynila ba, ate? Sabi nila doon ay napakaraming tao, kakanti ang mabibiti at marami ang masasamang loob, sumingit sa benso, ang kanayang mata ay nanlaki sa pahalala. Sampi pa lamang siya, nahinit na intindihan na niya ang hakivinto na binibilong matatanda tungkol sa lengsot na manlat nahinit pinurin makapanhanip. Okay lang. Kailangan kong pumunta para sa inayo, dito lang kayo, makpapadala akong pera, hinawakan ni Niena ang kamayang kanayang dalawang kapatid, ang kanayang piso ay napinong takot, nahinit kang hindi siya pipinta, silang tatlo ay makakitom. Kinabikasan pagkatapos niyang ipakbilin ng moyos ang kanayang dalawang kapatid, ipinakatiwala kay Aling Ising na bantayan sila, sumakay si Niena sa isang 5 bus, pimasok sa isang pahlalakbay na hindi niya naisip kailanman. Sa bus, imipo siya sa tabing isang baba na 40 taong halang, makang mabait na hinit ang kanayang muka ay pinuong pag-alala. Sa Maynila ka ba mahanap ng trabaho? Nagsimilang isapan ang baba. Upo, magtatrabaho po ako para makapagpadalan pera sa mga kapatid ko, sagot ni Niena, ang kanayang mata ay nakatingin sa malayo sa bintana kung saan ang mga pamilyar na bikiran ay inti-inting limalayo. Hindi madaling mahanap ng trabaho para sa makakaling probinsya, mag-ingat ka. Doon, lahat ay nakinan sa kung sino ang mas malakas, sabi pa niya, ang kanayang buses ay parang nakasaksi ng maraming traidaya.
Ngimiti nang malengkot sinene, nginit sa kanayang peso ay hindi niya maiwasang makalala. Sinabi niya sa kanayang sarili na sisibikan niya ang kanayang makakaya, hanuman kahirap ay malalakpasan niya, dahil nakihintay sa kanaya ang kanayang dalawang kapatid sa bahay. Ang Manila ay limitaf sa harap ni niya na parang ibang mundo. Matataos na kasali, masisikip na kalsada, makatong nakmamadali. Si Niena ay nakatibilang bumaba sa bus, mahigpit na hinawakan ang kanayang 5 bach na tela. Timinsan siya sa paligid, pakiramdam niya ay nalilihap siya sa isang masa na walang labasan. Saan ka ba galing at mukhang baho ka rito? Isang buses ang imalanghav sa tabi niya. Limangon si Niena at nakita. Ang isang dalahang baba, tila isang batikan sa lengsot nginit ang kanayang muka ay pinong talas at leksi. Galing po ako sa probinsya at nakahanap ng trabaho, nakaalanghan si Niena. Si mama ko sa akin. May alam akong ilang lugar na nakahanap ng mga trabahador. Kay ang pangalan ko ikaw. Kimanat ang baba, ngiminhiti ng bahaya. Ako po si Niena, galing po sa'y. Susundan po sanang ipinakilala ni Niena ang kanayang sarili, nginit hinila na siya nitay baho po man siya matapos magsalita. At mila sa sandaling yun, upisail na pimasok si Niena sa isang bahong bihay sa lengsot. Ang kanayang inang trabaho ay sa isang maliit na pakawan damit na may mababang sahod at hindi regular na oras. Tinilanghan siya nitay na mahanap ang trabahong ito, nginit pinolan din siya, mag-ingat ko, hindi madaling pakisaman ang amo dito. Sa inang imaha na dimating si Niena sa pakawan damit, nakilala niya ang amo, isang babaeng nasa katanghaliang halang na may matabang katawan, malamang ang muka. Tiningnan niya si Niena mila iluhanghang po, hindi masyadong nakasdahan. Niena, tama. Kung baho ka rito, magtun ka na lang. Ayokong may tamat, narinig mo ba? Sabing amo sa isang mahigpit na buses. Opo, sisikapin ko po ay miko si Niena, ang kanayang kamay ay nakakiyumdal sa tensaon. Ang inang arawang trabaho ay hindi nohang madali. Ang 5 makinang panay ay tumitili, ang hanggan sa loob ng pakawan ay nakakasakal dahil walang ventilador. Kailangang imipo si Niena mila imahahanghang hapon, ang kanayang mata ay pahot na sa paktingan sa mahalinayang karayom, nginit hindi siya nakreklamo, tahimik na tinis. Ang inang biwan ay lumipas ng mabigat para kay Niena. Ang trabaho sa pakawan damit ay hindi masyadong mahanda, maliit ang sahod nginit ang trabaho ay napakabigat. Imipo siya mila imahahanghang hobby, kung minsan ay hindi nakapagpahinga sa tanghalian. Ang amo ay palahing nakrereklamo tungkol sa mabahal niyang bilis ng pananay, habang sitay, ang kanayang bahong kaibigan, ay walang paraan ipang makatilong ng higit pa. Isang hapon, nang pansamantalang himinto ang trabaho, lumabas si Niena sa pakawan na may pahot na mahapa at masakit na likod. Bumintong hininga siya habang tinitingnan ang malikabok at mainhay na kalangitan ng lengsot. Niena. Ang sakhav nitay ay imalanghav mila sa likiran. Ang dalahang baba ay himahangos papinta sa kanaya, ang kanayang muka ay medayutensa. Bakit? Tanong ni Niena, nararamdaman na may mali. Nabalitaan ko na balakdaw ng amo na bawasan ang sahod natin ngayong biwan. Naniniwala ka ba? Sabi nitay, ang kanayang mata ay naklalaro. Natagalan si Niena bawasan ang sahod. Naktatrabaho siya buong araw at hanggang sa manhit ang kanayang kamay at babawasan po rin ang kanayang sahod. Tumingala siya kay Tay, naktanong ng mahina, sigurado ka? O naman. Narinig ko sa mga nakatatandang baba sa pakawan. Sabi niya mahirap daw ngayong panahon, mahal ang tela, kakunti ang order, sa susunod na biwan baka hindi na natin kayang makpadalang pera sa probinsya, si Mimangot Sitay, ang kanayang pananalita ay pinung inis. Kinakat ni Niena ang kanayang labi, ang kanayang piso ay napinung pahalala. Ang kanayang dalawang kapatid sa probinsya ay imasa sa perang ito. Kung babawasan ang kanayang sahod, paano na sila mabibihay? Imipo siya at tinakpan ang kanayang muka, ang pakiramdam ng kawalan ng kakayaan ay sumakop sa kanaya. Ang kanayang maarawang pagsisikap ay tila hindi nakbibanga.
Nachsimila siang machtida king tama bo ang kanang desisau no peminta sa langsut. Nang habang yun, tahimik no nakay ha siniyene sa kanang masikip no koma sa paupahan. Ang salit ay sapat no lamang para sa isang maliit na koma, isang limang kaway no mesa, at ilang makakamit. Ang amuing amak ay imokait sa kanang ilong, nginit hindi no siya nakabala, sanay no siya. Sa dilim, tahimik siyang nakikinig sa limang ventilador na imikot, ang kanang mata ay nakamilat no nakisip. Hindi ko ba iwi? Later din ako iwin ngayong hobby. Isang mensa hamilo kay dudong, ang kanang nakababatang kapotet, ay imilaf sa screen kanang telepono. Bemintong hininga siniyene pinindot ang bawat letra ipang sumahot, besay ako, hiwag kang alala. Hindi niya kayang sabihin ang totoo sa kanang kapotet, natatakot siyang alala sila, ngunit ang takot sa kanang puso ay limalaki. Bikas kailangan niyang harapin ang kanang amo, ang mahirap na realidad. Paano siya makakalampas? Kinabukasan, tulat ng sabi-sabi, inanin sayong amuang pakawan ang pakbabawas ng sahot. Ang hanggan sa loob ng pakawan ay noong mas sakay sa kailanman, ang ibang mangkakawa ay nakbibilanghan, ang kanilang mukha ay pakot at nakalala. Kinakat ni niya na ang kanayang hanghipin at ipinakpatiloy ang kanayang trabaho, sinisibikang itaho ang kanayang pakadismaya at pakalala. Sa tanghalian, nakpasaya si niya na nakusapin ang kanayang amo. Pakpasok sa maliit at masikip na opisina nito, hindi niya maiwasang kabahan. Ang amo ay nakaupo sa isang limang ipuang hawa sa katat, ang kanayang mukha ay nakalit nang makita si niya. Anong gusto mo? Wala akong panahon, sinabi niya ng diretso, hindi man lang timitinghala. Gusto ko pong magtanong tungkol sa pakbabawas ng sahot. Bakit po ganito? Nagtatrabaho ako buong araw, ngunit nakalangan si niya nang hanginag ang buses. Ang pakbabawas ng sahot ay desisyon ko, anong reklamo mo? Sa panahong itong kahirapan, akala mo ba mayaman ako? Simangal ang amo, ang kanayang mata ay nakningding sa inis. Himinga nang malalim si niya, sinisibikang panatilihin ang kanayang pokakang kalmado, ngunit ginawa ko na po ang aking makakaya, marinayo po bang sirin mili. Hindi pinatapos ng amo si niya, itinas ang kanayang kamay ipang petilan siya, wala nang pakiisapan. Kung hindi mo kaya, imalis ka, maraming nangangailangan trabaho. Ang kanayang salita ay malamang tulad ng isang balding malamang na tibak na ibinius sa kanayang mukha. Timayo siyang walang alam kung paano sasahot, ang kanayang piso ay parang bumibiko. Pagkatapos ng ilang sekundong katahimikan, ay miko si niya at tahimik na limabas. Nang habang yun, imipo si niya kasama si tay sa isang kainan sa kalsada. Ibinahin nila ang isang mirang instant noodle. Habang kimakain, si tay ay inis na inis, sobrang sama niya talaga. Anong balak mo gawin, niya? Hindi agad sumagot si niya. Hinalo niya ang kanayang inimin, tinititahan ang hanak mamadaling sasakyan na dimadon, ang kanayang peso ay mahilo. Hindi siya maring imalis sa kanayang trabaho, ngunit ang pakpapatiloy ay parang pakpapasok sa isang saradong donan. Mahtis na lang, wala akong ibang pakpipilian, sagot ni niya, ang kanayang buses ay bimaba. Balak mo bang makpatiloy sa trabaho na ito? Mayroong maraming iba pang katrabaho, bakit natin kailangang mahirap ng ganito, iwan ko, sabay-sabi ni Tay at nahimiya sa kanayang instant noodle. Tumingala si niya kay Tay, ang kanayang mata ay nakpapakitang pakot, kailangan kong pera-para ipadala sa probinsya. Ang dalawa kong kapatid ay hindi mabibihay kung wala ako. Timahimik si Tay at bumintong hininga, naintindihan ko. Ngunit ito ay napakahirap, babaksak ko. Sa palagay ko ay nakamali ako ng hindi dahil sa 2,000 piso na kumasayon para sa pakpapakilalan bahong trabahador kung kaya ko nakapasok ako sa ayos sa trabahong ito, pareho tayong nahihirapan, pero salamat sa pakakilala sa iyo, nakaroon ako ng trabaho. Ito rin ay tatana. Isang biwan ang limipas, ang sitwasyon sa loob ng pakawan damit ay lalong limala. Ang kalisahan ni niya ay bimaksak, ang makapananakit sa kanayang likod at balikat ay lalong dimalas.
Nang makarating sinene sa kanayang paupahan, imipusiya sa kanayang koma no hemihengel. Ang kanayang mata ay inti-inting pumikit, at sa kanayang malabong panahinip, ang imoang kanayang dalawang kapatid sa probinsya ay limitaf. Sila ay nakankiti sa ilalim sikat ng araw, nginit ang imaing iyon ay inti-inting naklaw, pinalitan mkanak alalang maka, at ang hatawak nina dudong at benso ay imalinghav sa kanayang ilu o teniene. Napabalik was siniene basang bosang pawis. Naupusiya, tinitingnan ang 5 telepono sa kanayang tabi. Kung makpapatiloy siya ng ganito, wala na siyang lakas ipang alahan ang kanayang sarili, lalo na ang kanayang dalawang kapatid. Kinabukasan, pumunta si Nene sa pakawan, ngunit sa pakakataong ito ay hindi ipang maktrabaho. Tumayo siya sa harap ng silid ng kanayang amo himinga ng malalim at kimatok. Ang buses ng kanayang amo na limabas ay pinuporang lamang tulad ng dati pasok. Pimasok si Nene walang sinabi tumingin lamang ng diretso sa kanayang amo. Himinga siya ng malalim, ang kanayang buses ay mas komodo kaysa kailanman. Madam, maktatrabaho ako hanggang ngayon at makpapalam na. Tumingala ang kanayang amo sa kanaya na may gelat na ekspresyon, sigurado ka ba? Sinabi ko na kung sino ang imalis ay iwak ng bimalik at himinging trabaho mili, maaari kang imalis sa trabaho simila sa sandaling ito. Opo, sigurado po ako, sagot ni Nene, at timalikot at limabas ng silid, hindi na limangon. Pagkala sa pakawan damit, limabas si Nene sa pintuan na yaw na may mabigat na peso, hindi alam kung saan pipinta at kung ano ang susunod na gagawin. Ngunit alam niya na ang pananatili ruin ay makpapahirap lamang sa kanaya. Kailangang imanap si Nene ng ibang don hanuman kahirap. Sinundan itay si Nene nang makita siyang limabas na may determinadong ekspresyon. Talaga bang nakbitiw ka, naktatanong si tay na himihengel, ang kanayang mata ay nanlaki sa gelat. Baakang tumango si Nene, isang pakot ng hiti ang limitaw sa kanayang halabi. Hindi ko na kaya. Pero ukay lang mahanap akong ibang trabaho. Bumintong hininga si tay na may mapirol na ekspresyon. Tutue, hindi silit na manatili sa pabrika na yaon. Ngunit alam mo ba kung gaano kahirap mahanap ng bagong trabaho? Dito sa lengsot, lahat ay nakinaan ipang kimitang. Bawat piso. Alam ko. Ngunit kailangan kong mahanap ng ibang trabaho. Ang dalawa kong kapatid ay naghihintay sa akin sa bahay, hindi ko sila maaaring talikiran. Tumingala si Nene sa abalang kalay kung saan ang mga tao ay walang tigil na nagmamadali na hindi alintana ang siniman. Tinapik na tayo ang balikat ni Nene at nakmini-mini sa isang nakisip na buses. Isa kang mabiting kapatid na baba. Ikinalilangkot ko lamang na ang lengsot na ito ay hindi palahing may likhar para sa mga mabait na katilat mo. At sa ngayon nilisan ni Nene ang malipit na pakawan damit na iyon. Nang sa minut na araw, sinimilan niya ang kanayang pahanap para sa isang bagong trabaho. Naglibot siya sa mga pamilihan, pabrika, restaurant, ngunit nakatanghap lamang siya ng mga ilo na emiyeko. Ang halihar na nahanap ng mga tao ay nangangailangan karanasan, habang ang iba pang halihar ay may napakababang siweldo ipang matiginan ang kanayang pangangailangan. Pabayaan na lamang ang makpadalang pera sa bahay sa kanayang dalawang kapatid. Pagkaroon 3 araw, habang si Nene ay nakaupo sa isang maliit na sulok ng parke ipang makapagpahinga, nakatanghap siyang isang text mensahe mula kay Dudong. Ate, naubisan na tayong bihas. Kinailangan nina Dudong at tench na manginging kamuti kay aling isang para makakain. Tiningnan ni Nene ang text mensahe at ang kanayang peso ay sumikip. Mahigpit niyang hinawakan ang kanayang telepono, nararamdaman na may isang bato ang nakadahan sa kanayang dibdib na hindi siya makahinga. Hindi ko sila hayang mahirap ng ganito, sabi niya sa kanayang sarili at tumayo, determinado na makahanap ng trabaho sa araw na ito. Nakpatiloy siyang naglibot sa kapitbahan, naktatanong sa bawat kainan hanggang sa grocery store, ngunit walang gustong kimihan bagong empleyado. Nang gemabi pakot na si Nene, ang kanayang hapo ay sumasakit dahil sa paglalakat sa buong araw.
Nou po siya sa gelitten don at tahimik na dimaloy ang haliha sa kanayang pisngi, nginit alam niya no kung sumiku siya, wala nang makakain ang kanayang dolawang kapotet. Nang habang yun, habang nakaupo sa isang maliit na restaurant ipang iminom isang basong tibig, nakita niya na ang isang advertisement para sa mababaeng waiter. Maliwanag na limaki ang kanayang mata. Dali-dali siyang tumayo at lumapit sa may-ari, isang lalaking mukhang may edad na at mabait. Nakahanap ka po bang waiter? Tiningnan siya ni Tumila ilo hanghang po at nakatanong, nakahanap ka bang trabaho? Opo, kailangan ko po. Kaya kong mahang waiter, sagot ni niya na may nanghanginig na buses dal sa pahot, nginit may determinadong titig. Sinumangot ang may-aring restaurant. Nagtrabaho ka na ba bilang waiter? Hindi pa po pero mabilis po akong matuto. Sanay na po ako sa makakawang kamay tulad nito, kaya sigurado akong magiging magaling ako, sagot ni niya na maihigpit na hinahawakan ang kanayang maliit na handbag. Alam niya na kung hindi siya makahanap ng trabahong ito, wala na siyang ibang pagpipilian. Naisip sandali ang may-ari at tumango. Okay, bibigyan kitang isang linghong probasyon. Baka man mababa ang sweldoong probasyon kung magaling ka, tatasan ko ito. Gagawin mo ang evening shift mila 5:00 hanggang 10:00 nang walang arawang pahinga. Himinga nang maliwag si niya at dali-daling tumango. Salamat po. Magtatrabaho po ako ng masigasig. Nang sa minut na makaaraw, sinimilan ni niya ang kanayang bagong trabaho sa restaurant. Baka man ang trabahong pagiging isang waiter ay hindi masyadong mahirap, ang patuloy na pagtayong maraming oras at pagharap sa mga hinihingang customer ay nakapahirap sa kanaya. Bawat gabi nang makarating si niya sa kanayang silid, ang kanayang mga paa ay para bang gustong bimaksak, ngunit hindi niya pinaintilitan ang kanayang sarili na himinto. Sa restaurant nakilala niya ang maraming tao. May mga customer na madaling pakisamahan, ngunit hindi rin nakikilang ang mga bastos at mapagmataas. Isang araw habang nakdadala si niya ng pagkain sa isang gripong mga lasing na binata, nagbigay silang maalay na pahayag at inasa siya. Emiko si niya at sinibikang makpasan siya, ngunit hinampas ng isa sa gripo ang chopstick sa platong pagkain at simahaf, way, anong iring serbisayo ito? Bakit napakatagal? Balak mo ba kaming hitimin hanggang sa mamatay? Himinga nang malalim si niya at sinibikang gamiit ng mapagkanwarang hiti. Pamanan po. Dadalhin ko po kagat ang order na yawn. Tumalikot siya sa kisina, ngunit ang kanayang peso ay pinung samang loob. Sa mga sandaling yawn, inisip niya lamang ang kanayang dalawang kapatid sa bayan. Hanggat hindi sila nakakitong, kaya kong tisan ang lahat, sabi niya sa kanayang sarili. Makalipas ang 3 buwan, pamilyar na si niya sa kanayang trabaho bilang isang waiter sa restaurant. Baka man ang sweldo ay hindi mataas, ang may-ari ay mabait. Bawat buwan nakakakiya siya ng kanting pero ipang ipadala sa bahay kina Dudong at Benso. Sa bawat pagkakataon na makatanggap siyang text message mula sa kanayang kapatid, pakiramdam niya ay gumanawa siya. Ate, may bigas na tayo. Binigyan din tayo ni Aling isang kanting baboy. Napakasarap pong kinain namin ni Benso. Ang text message mula kay Dudong ay nakdulot ng liha sa mga mata ni Niena. Iyon ang sandali na nararamdaman niya na ang kanayang pagsisikap ay silit. Isang gabi habang maraming customer sa restaurant, narinig ni Niena ang pagtinuhong kanayang telepono. Nakdadala siya ang pagkain para sa isang customer nang buksan niya ang kanayang telepono at nakita ang pangalan ni Dudong na limitaw. Nagkaroon siya ng masamang kitop. Dali-dali siyang nakpalam sa may-ari ipang limabas at sakitin ang tawag. Ate Niena, sabi ni Dudong sa kabilang diluang linaya na may takot na buses. Anong nangyari, Dudong? Nakmamadaling tanong ni Niena, ang kanayang peso ay kimakabok ng malakas. Ate, mataas ang lagnat ni Benso. Hindi ko alam ang gagawin. Imihikbi si Dudong sa telepono. Si Niena ay para bang nabaksakan. Nanghanginig niyang hinawakan ang telepono, imahos ang liha. Hiwag kang mahalala.
Mag papadola aku agat pera. Dalen mo sa benso sa health center. Nakikinig ka ba sa akin? Sinibikani niya na panatilihin ang kanayang buses na kalmado, nahinit sa loob niya ay parang humiw ang lahat. Ibinaba niya ang telepono at ahat na tumakbo sa pinakamalapit na at ipangkinin ang lahat ng kanting pera na naipon niya sa nakalipas na 3 buwan. Nang hindi alinlangan, ilipat ni niya na ang pera kay Dudong. Pagkatapos niyang makpadalan pera ipang alahan sa benso, wala na siyang pera. Ang trabaho bilang waiter ay hindi sapat ipang alahan ang pang-araw-araw na pamimihay, lalo na ang pagpapadalan pera sa kanayang bayan. Ang malipit na realidad ay tulad ng isang hindi nakikitang poder na sumasakal sa kanayang mila sa lahat ng panah. Lahat ng kanayang pagsisikap ay tila naktidilot lamang pagkapahot at pagkabos. Tinalaw ni tayo ang salit ni Niena. Naktala siyang ilang maliliit na pahkain at dalawang mirang beer. Nakikita kong pahot ka na. Iminom kan kanti ipang makatilong na mapawi ang iyong kainisip, sabi ni Tay na inilalakay ang pahkain sa mesa. Imipo si Niena tumitingin kay Tay na may pasasalamat, nahinat hindi may taho ang pag-alala sa kanayang hamata. Tay, hindi ko alam kung ano ang kakawin. Ang kasalakihan kong trabaho ay hindi sapat ipang alahan ang aking dalawang kapatid at wala na akong lakas ipang mahanap ng bahong trabaho. Iminom sa tayong isang sip-sip ng beer at dahan-dahang naksalita. Hindi mo ba naisipang bumalik sa inayong bayan? Hindi ko sinasabing sumiku ka, nahinat maaari kang bumalik sa inayong bayan na malapit sa iyong dalawang kapatid at mahanap ng trabaho na kayang-kaya mo. Tumanghala si Niena kay Tay na may halat na ekspresyon sa kanayang hamata. Bumalik sa aking bayan. Nilisan ko ang aking bayan at dumating dito dahil naisip ko na ang lungsod lamang ang marang makbigay sa aking pagkakataong makaon sa kahirapan. Ngayon, ang pagpabalik ay parang tinanghap ko ang pagkatalo. Bemintong hininga si Tay. Naintindihan ko na hinit maral ang kailangan mo ngayon ay hindi isang lungsod na pinuwing makapagkakataon na hinit ang iyong pamilya. Masyado na kayong nahirapan. Sa buong habang yaon nakaiha si Niena at humihong habi sa pag-isip tungkol sa mga salita ni Tay. Palagi niyang inisip na ang lungsod ang tangang lugar ipang makaon sa kahirapan, ang tangang pagkakataon para sa kanaya at sa kanayang dalawang kapatid na makakaroon ng isang mas mahandang bihay na hinit ngayon. Malayo siya sa kanayang dalawang kapatid at baka man naktatrabaho siya ng walang tigil bawat araw, hindi pa rin siya makapagbigay ng sapat na panghangalaga sa kanila. Naalala niya ang araw na nasa kanilang bayan siya, nang ang tatlo sa kanila ay nasa isang lugar, baka man sila ay mahirap, palagi silang mayroon sa isa't isa. Sa ngayon, si Dudong at si Benso ay kailangang makapagkasakit, habang siya ay napapahot sa lungsod. Ang ideyang pagpabalik sa kanayang bayan ay inti-inting nakapasok sa kanayang isipan, na hindi pa siya marang makapasaya. Limipas ang isang linggo, ang kalisahan ni Benso ay hindi pa rin bimiti. Ang patiloy na laknat ay nakpahilo lalo kay Niena. Tumatawag siya ipang maktanong araw-araw at sa bawat pagkakataon na marinig niya ang buses ni Dudong sa telepono, bimibigat ang kanayang peso. 12 taong halang lamang si Dudong, nahinit kinailangan na niyang hampanan ang napakaraming responsibilidad. Pakiramdam niya ay isa siyang behong kapatid. Sa hili, kinailangan ni Niena na humawang mahirap na desisyon. Habang nakaupo sa karinderaya, nakdesisyon si Liningning na makbitiw sa trabaho. Kailangan na niyang imibidal panahon na para harapin niya ang katotohanang hindi lahat ng problema ay malilitas sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng husto sa siyudad. Limapit siya sa may-aring karinderaya at mahinang sinabi, "Magpapalam na po ako sa inyo. Magbibitiw na po ako sa trabaho." Nakilat ang may-ari at napatingin kay Liningning. "Napakahalang mo sa trabaho. Bakit ka magbibitiw? Kailangan ka rito sa karinderaya." Malungkot nang humiti si Liningning. "Kailangan ko pong imiwi sa probinsya para alahan ang aking pamilya. Salamat po sa pagkakataong ibinigay ninyo sa akin sa nakalipas na panahon." Tumango ang may-ari at hindi na naksalita pa, tila nainawa niya na may sariling desisyon na si Liningning.
Simakay si liningning sa Bespalvi sa probinsya, papalayo sa masikip na sidat para bimalik sa payapang nayon. Ang malabong sikat ng araw sa hapon ay timitoma sa malikabok na bentana. Penong-penong pakakasalanghatan ang kanayang peso. Bahaging kanayang kaluban ay nanghinaang sa pakkawalang oportunidad na kimitan pera, nahinit ang isa pang bahagi ay nakadaraman hanawa sa pakisip na makakasama na niya ang kanayang dolawang nakababatang kapotet olahan sila, at magsisimila mili. Ang Don Pauvi ay halos katilakan bihay ni Lining ng somhanachtong ton. Pakot siyang sumandal sa ipuan, nahinit ang kanayang isipan ay hindi mapakali. Tama kaya ang desisaw niyang ito. Palit-ilit na tanong iyon sa kanayang isipan. Nahinit alam niya na wala ng oras para magsisi. Imento ang bus sa hiling terminal. Bimaba si Lining ng bus at timinghan sa paligid malate na nayon kung son siya limaki. Ang amuing mahalaman bekit at pamilyar na hining ibon ay akat na nakpahan kanayang pakiramdam. Kimama ang kanayang kaluban nang makita sina Buet at Junior na naghihintay sa may tarangkahan nayon kimakaway sa kanaya. Mabilis na timakbo si Buet para akapin ang kanayang ate, nang hinhinak ang kanayang busis, ate, imiwi ka na talaga. Akala ko hindi ka na babalik. Haplos ni Lining ang biwok ng kanayang kapotet, nang hanghalit ang kanayang hamata, imiwi na si ate, hindi na alas. Si Junior kahit mahina pa rin matapos makasakit, ay timakbo rin palapit, ate, sobrang saya namin na imiwi ka. Ilang habi na kitang napapanahinipan. Hinawa ka ni Lining ang kamaing kanayang dalawang kapotet at naramdaman niya na tila nabawasan ang bigat sa kanayang peso. Similan hayon, hindi ko na kayo hayon na mahirapan po. Nandito na si ate para alahan kayo. Nahinit hindi madali ang biyahe sa probinsya. Ang maliit na bahay ay sira-sira na matapos ang maraming taon, bitas-bitas na ang bibong at lima na ang mahahamit. Nang makita yaon, nakaramdam lengkot si Lining. Alam niya na mas mahirap kimitang pera sa probinsya kaysa sa siyudad, nahinit at lias nandito ang kanayang dalawang kapotet sa tabi niya. Nakbibigay yun sa kanayang lakas para patuloy na limaban. Kinabikasan, mukhang humising si Lining kasama sina Buet at Junior para pumunta sa bukid. Naglibot ang tatlong makakapotet sa buong nayon para maktanong kung mayroon bang trabahong maaaring pag-applyan. Payapa man ang nayon, nahinit mahirap, kakunti lang ang may kakayahang imipa, nahinit sa hili ay nakahanap din si Lining ng ilang hawang partime, tumilong sa pag-aning palay, maglinis ng damo, at minsan ay humawang kakanan para ibenta sa palengke. Kanti man ang kita, pansamantala naman nitong natutistisan ang pang-araw-araw na panghangailangan tatlong makakapotet. Samha inang arawang kanayang pakpabalik, tila payapa ang lahat. Nakadaraman kapayapon si Lining dol nakakasama niya ang kanayang dalawang kapotet at nababahyan sila sa lahat ng bahay sa bihay. Hayan pa man, ang pabakibahong partime na trabaho ay lalong nakpahirap sa kanilang bihay. Ang biglang pakilantivang ilan ay nakakang saning paktakas ng bahay, ang pakalihing hapananim ay nakpapababa sa sahod para sa pag-aning palay. Habang limalaki sina Buet at Junior ang kanilang panghangailangan sa pag-aral at pagkanay tumataas din tivang hobby habang nak-aral ang kanayang hakapotet sa ilalim ng na ilawang hasira. Nak-alala si Lining ng tungkol sa kinabikasan nilang tatlo. Nainawa niya na kung patuloy silang mamimihay ng ganito, ang bihay nila ay hindi makakang iba sa kanayang ina at kanayang sarili, paikot-ikot sa bukid at kahirapan. Isang hobby biglang sinabi ni Buet kay Lining, ate, itakal na namin ni Junior ang pag-aral para makatilong sa ayos sa pagtatrabaho. Malaki na ako kaya ko nang tumilong magtrabaho. Nakilat si Lining at napalingon sa kanayang kapotet. Malaki na nga si Buet, nahinit ang hamata nito ay malinaw pa rin, pinang-pinong pag-asa para sa kinabikasan, hindi. Hindi ko kayo papayahang himinto sa pag-aral. Ang pag-aral lang ang makakatilong sa inayo na makalas sa kahirapang ito. Kahit magpakahirap ako, kailangan niyong mag-aral ni Junior. Desidido si Lining kahit pinang-pinong pag-alala ang kanayang peso. Alam niya na ang pakitang sapat na pera para mapag-aral ang kanayang dalawang kapotet ay hindi madali.
Samga se minut na araf, patiloy na nachtrabaho nang hestu siliningning, tumatang ng animang trabaho na makakaya niya, mila sa paglilinis ng damo, paglalakayang abono, hanggang sa pagbebentang. Kakanan sa palengke. Kahit pakot na, hindi pa rin siya sumiku, imasa na balang araw ay bibitirin ang biyaheng kanayang pamilya. Isang araw, habang naklalako si Linang ng kanayang paninda sa palengke, nakataon na nakita niya si Aling Nelia, ang dating kaibigan ng kanayang ina. Si Aling Nelia ay isang babaeng nasa edad medaya, maraming taon na ring naktitinda sa palengke. Tinangnan niya si Linang ng nang may pakabak, Linang ng matagal na kitang hindi nakita. Balita ko naktrabaho ka raw sa siyudad, bakit ka imiwi? Malangkot nan gemiti si Linang, imiwi po ako para alahan ang aking dalawang kapatid. Hindi po ganuin kadali ang biyahe sa siyudad. Tumango si Aling Nelia at bemintong hininga, mahirap talahang makalis sa kahirapan. Pero iwak kang susuko balang araw ay gaganawa rin ang biyahe mo. Naalala ni Linang ang hakiwentong kanayang ina tungkol sa pagtitinda sa palengke. Kahit hindi ganuin kalaki ang kita, nakakaroos pa rin sa pang-araw-araw na pangangailangan. Isang ideya ang pimasok sa isipan ni Linang, marahil ay dapat din niyang subukan ang magtinda kaysa sa magtrabaho ng pabahay-bahay. Nakpasaya si Linang na subukan ang kanayang siwerte sa pamamagitan ng pagbibikas ng isang maliit na pwesto sa palengke. Gamit ang kanayang konting ipon, bumili siya ng makasangkap para humawang kakanan. Sa simula, maraming pagsubok ang kanayang naranasan, walang siki, maliit ang painan at kailangan pang makipagkompetensya sa iba. Ngunit hindi sumiku si Linang. Maha siyang humagising para humawang kakanan at dinadala sa palengke mila imaha hanggang gabi. Tinitulungan din siya ni na Buwet at Junior sa abot ng kanilang makakaya. Tinitulungan siya ni Buwet sa paglilinis, habang si Junior naman ay naktitinda tivang may bakanting oras. Kahit pakot na, sama-sama nilang nilalampasan ang pinakamayarap na araw. Pagkatapos ng ilang biwan, nagsimula nang magkaroon ng siki ang pwesto ni Linang. Inti-inti nang nakilalan ng mga tao sa nayon ang kanayang matamis ng ngiti at kasipahan. Kahit hindi ganuin kataas ang kanayang kinikita, sapat na yon para alahan niya ang kanayang dalawang kapatid at nakadarama siyang kapayapaan dahil nakikita niya silang limaki araw-araw. Inti-intang bumalik sa ayos ang biyahe ni Linang, ngunit ang pag-alala tungkol sa kinabukasan ni na Buwet at Junior ay nananatili pa rin sa kanayang isipan. Isang araw, kayang nakakawian, naktinda si Linang ng kakanan sa palengke. Hindi niya akalain na makakaroon malaking pagbabago sa kanayang biyahe hanggang sa nakilala niya si Tishu, isang binata mula sa karatig bayan na nahanap biyahe. Nang araw na iyon, habang abala si Linang sa paglalakayang kakanan sa kanayang pwesto, isang masayang buses ang nagsalita, "Ate, mukhang masarap ang kakanan mo, pabilin ka akong dalawa." Tumingala si Linang. Sa harapan niya ay isang lalaking nasa 30s, matangkat, maayos manamit. Maliwanag ang kanayang mata at napakabait ng kanayang ngiti. Ngumiti si Linang, "Anong gusto mong tikman?" Bakong hawa ko lang kaninang imaha, mainit init po. Ngumiti sa Tishu at itiniro ang trying kakanan kahit ano. Ang handa kasing hawa mo sigiradong masarap din ang lasa. Nakilat si Linang sa pagiging palabiro ni Tishu, ngunit binahan pa rin siya ang dalawang kakanan. "Tikman mo, kung magustuhan mo, bimili ka ilit bigas." Kimakat si Tishu, ngumiya, at pagkatapos ay itinaas ang kanayang lalaki, "Ang sarap. Dadayo ako rito madalas." Inisip lang ni Linang na isa yung ordinaryong pagkikita, ngunit pagkatapos noon, araw-araw na dimadayo si Tishu sa pwesto ni Linang, bimibiling ilang kakanan, at inti-inti silang nagkaroon maraming pag-isip. Ikiniwento ni Tishu na pumunta siya sa bayan para magnegosayo, nagbikas ng tindahan ng mga materyales sa konstruksyon. Wala pa siyang pamilya at nahanap ng paraan para maging matatak ang kanayang biyahe. Kahit hindi pa sila ganong makakilala, napakapalabiro at madaling lapitan si Tishu, kaya nakakaramdam ginawa si Linang tivang nakakausap niya ito. Lumipas ang panahon, mas naging malapit si Linang at Tishu.
Hende lang sila nakikita sa palengke madalas din silang maklakat-lakat ng magkasama, isap tungkol sa bihay, pamilya at mga pangarap. Tivang nakikita ni Linengdeng sitwasyon, pakiramdam niya ay nababawasan ang lahat ng kanayang pasanan. Lagi siyang nakikinig at nakmamalasakit sa kanayang mga pahirap. Isang hapon pagkatapos maglakbit, biglang nakmangkay sitwasyon, kimain kaya tayong dinner. Ako ang manlilibre. Nakatibili si Linengdeng, nakinit pimayag din pumunta sila sa isang maliit na karinderya sa nayon kimain at nakkwentihan. Nang habang yun, sa inang pagkakataon pagkatapos maraming taon, naramdaman ni Linengdeng na tinatrato siya bilang isang baba. Inti-inting imisbong ang pag-ibig sa pagitan nila. Ipinakita nito siya na nakmamalasakit siya at pinalalambing si Linengdeng. Madalas siyang tumulong sa mga maliliit na bagay mula sa pagbibigat. Paninda papenta sa palengke hang sa pagtulong sa pag-ayos ng bahay. Dahil doon ay nandag ang puso ni Linengdeng at inti-inti siyang naktiwala rito. Kahit alam niya na mahirap ang relasyon nila sa kasalikihan, nakadarama si Linengdeng na karapat-dapat siyang limahaya. Isang hobby biglang naktapat ng pag-ibig sa tisyo kay Linengdeng sa ilalim ng liwanag ng biwan. Linengdeng, alam kong napakahirap ng bihay mo, pero gusto kong maging bahagi nito. Gusto kong bumiyong pamilya kasama ko. Tumingin sa Linengdeng sa mga mata nito siya, naramdaman niya ang katapatan nito, at maraan siyang tumango bilang pagsang-ayon. Sa sandaling yun, naniwala si Linengdeng na si tisyo ang tong masahan niya, ang tong sasamahan siya sa lahat ng pagsubok sa bihay. Pagkatapos ng ilang panahon pagiging magkasintahan, nakpropose si tisyo kay Linengdeng. Nang ako siyang tutulong sa pag-alaga kay Buet at Junior, tutulungan siyang alahan sila na parang isang nakatatandang kapatid. Nakaramdam ng kaligayaan si Linengdeng at pimayag. Ang kanilang kasal ay hinanap ng simpleng hinit masaya sa harap ng kanilang mga pamilya at mga kaibigan sa nayon. Noong araw ng kasal, masayang-masaya si tisyo nang makita si Linengdeng na nakasuot ng simpleng hinit eleganteng damit pang kasal, nanhan ako na alahan kita at ang dalawang bata. Sa Milan ngayon magiging isa na tayong pamilya. Nantak si Linengdeng nakninengdeng ang kanayang mga mata dahil sa kaligayahan. Naniwala siya na ito na ang bahong simila sa kanayang bihay na mas bibiti ang kanayang bihay kapag kasama niya si tisyo. Samha inang araw pagkatapos ng kasal, mabiti pa rin ang pakikitungo ni tisyo kay Linengdeng at sa kanayang dalawang kapatid. Madalas siyang tumulong kay Linengdeng sa kanayang pang-araw-araw na gawain at nakisama rin ng masaya kina Buet at Junior. Gayon pa man, ang pagbabago ay inti-inting limitaw mila sa malilit na bagay. Sa simila, nakpakita ang pagkainis si tisyo tivang himihangis sina Buet at Junior para bimili ng mga libro o gamit sa pag-aaral. Nagsimula siyang magreklamo kay Linengdeng, ang dami-daming kailangan ng mga batang yan. Dapat marunong kang magtipid, hindi lahat ng gusto nila ay ibibigay mo. Sanibig kang ipaliwanag ni Linengdeng, mahal, nag-aral sila, kailangan nila ng mga libro para makasinod sa kanilang mga leksyon. Magtis tayo ng kanti para makapag-aral sila ng mabiti, para magkaroon silang magandang kinabukasan. Ngunit hindi nakinig si tisyo. Simamangot siya, hindi naman ako ganuan kayaman. Dapat marunong kang magpasaya, hiwag mo silang palalayain. Inti-inti sinimilan ng iwasan ni tisyo ang pakikipag-isap kina Buet at Junior at nakpakita po ang pagkalamang tivang nasa bahay ang dalawa. Ilang beses na pinalalanan ni Linengdeng si tisyo na subikang makisama sa kanila, ngunit imanghol lang ito, walang intensang magbago. Isang araw, aksidenteng natapon ni Junior ang sabaw sa mesa kaya nakalit si tisyo. Malakas niyang hinampas ang mesa at simahaw, ang siyamsay mo. Biyong araw akong naktatrabaho tapos pag-ibig ko kailangan ko pang linisan ang kalat mo. Natakot si Junior at imatras, ngunit limapit si Buet at buong tapang na naksalita, kaya tisyo, hindi sinasadaya ni Junior, hiwag mo siyang sigawan. Timanghan sa tisyo kay Buet, malamang ang kanayang mata, paano ka nakikipag-isap sa akin? Ako ang nakatatanda sa bahay na ito, hindi ka dapat bastos. Nakita ni Linengdeng na nagiging tensyonado ang sitwasyon, kaya agad siyang namagitan, tisyo, hiwag kang makalit.
Bata pa si junior hindi niya sinasadaya. Nginit hindi nakinig sa tisyo. Timingan lang siya kay linengding nang may malamang ng hamata, palalihain mo lang sila, tingnan natin kung may mararating sila. Mila noon ang hitwan sa pagitan ni tisyo at sa dalawang kapatid ni linengding ay lalong limala. Nagsimula siyang limayo at kung minsan pa ay nagreklamo kay linengding na masyado niya raf pinalalambing ang mga ito, hindi marinong makdisiplina. Nahirapan si linengding sa pagpili sa pagitan ng pagmamahal niya kay tisyo at sa responsibilidad niya sa kanayang dalawang kapatid. Sa bawat araw na lumilipas, lalo siyang nakadaraman paninikipdol sa pakikitungo sa kanayang sariling pamilya. Si tisyo ang tang pinakakatiwalaan at minamahal niya noon ay inti-inting naging isang estrangero malamang sa kanayang mga kapatid na pinakamamahal niya. Ang hitwan sa pagitan ni tisyo at sa dalawang kapatid ni linengding ay lalong limala. Si tisyo mila sa pagiging isang malalahanin at masayang lalaki ay madalas na nakakalit, nagbibigay pina at nagrereklamo kay Buwait at Junior para sa malilit na bagay. Ilang beses na sinibikang kausapin ni linengding si tisyo, imasa na mainawan niya at sisibikang makisama sa kanayang mga kapatid, ngunit walang nangyari. Isang gabi habang kimakain ang pamilya, biglang nagsalita si Junior, Ate, pwede bang himingi akong dagdag na pera para sa tuition fee? Sabing school kailangan ng bayaran nicht monte. Ibinawa ni tisyo ang kanayang chopsticks, maihbit ang kanayang buses, pera na naman. Parating pera. Akala niyo ba madali lang sa akin ang kimitang pera? Nakita ni Buwait na nakakalit si tisyo kaya timayo siya at sinabi, Kaya tisyo, hindi rin naman namin gustong makabala sa iyo, pero kailangan namin mag-aral. Kailangan namin magbayad ng tuition fee. Simimangot si tisyo, malakas na hinampas ang mesa, wala akong pakialam sa pag-aral niyo. Wala rin naman kayong mararating, pero parati kayong himihinging pera. Nakita ni linengding na tensyonado ang sitwasyon, kaya agad siyang sumingit, tisyo, hiwag kang magsalita ng hanayan. Bata pa sila, kailangan nilang mag-aral. Pwede tayong magtipid sa ibang bahay para sa kanila. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nakinig si tisyo. Timayo siya, itinilak ang kanayang ipuan, at imalis sa mesa, palalihain mo lang sila, tingnan natin kung may mararating sila. Ikaw na ang bahala sa dalawang kapatid mo. Pagkatapos ay imalis ang bahay si tisyo, iniwan si linengding at ang kanayang dalawang kapatid sa mabigat na kapaligiran. Pagkatapos ang pagtatalo, nagsimula nang imiwinang mas hobby si tisyo at limayo pa sa dalawang kapatid ni linengding. Halos hindi na niya pinapansin sina Buwait at Junior at nakpakita pa ang pagkainis kapag nakikita niya sila. Sinibikang pahanan ni linengding ang sitwasyon, ngunit nagsimula siyang makaramdam ng kawalan ng kakayahan. Sa bawat araw na lumilipas, mas napaktanto niya na nakilong siya sa pagitan ng pag-ibig at responsibilidad. Habang nakaupo si linengding sa gilid ng kanayang kama at nag-isip, pimasok si Buwait sa kwarto. Imipo siya sa tabing kanayang ate, mahinang nagsalita, Ate, itigil na kaya namin ni Junior ang pag-aral para makatilong sa ayo sa pagtatrabaho. Ayaw naming mahirapan ko sa pakikitungo kay Kia tisyo. Inilang si linengding na mimila ang kanayang hamata, hindi. Hindi ko kayo papayahang himinto sa pag-aral. Nanghako ako kay nanay na alahan ko kayo. Kailangan nating lampasan ang pagsibok na ito. Ngunit kahit na sinisibikang pasaklayan ni linengding, napansin ni na Buwait at Junior ang tensyon sa pamilya. Naging tahimik si Junior, hindi na masyadong nagsasalita, habang si Buwait naman ay lalong lumalayo kay tisyo. Titingnan ni linengding ang kanayang dalawang kapatid, nakadarama siya ang pagkirot sa kanayang piso. Kayang nakakawian, imiwi si linengding pagkatapos magtinda sa palengke. Nakita niya sina Buwait at tisyo na nagtatalo ng malakas. Mila sa labas ng pinto, narinig niya ang malakas na buses ni tisyo, sinabi ko na sa iyo na hiwag mong pakialaman ang makakamit ko. Sino ka ba para basta-basta na lang makalangkat? Hindi nakpatalo si Buwait, hindi ko hinalap ang kamit mo. Hinahanap ko lang ang notebook na pinapahanap ni Ate Linengding, pero saan mo ba itinago at hindi naman mahanap? Laki mo na lang kaming pinahirapan.
Nachtpapanef na timakbo si lining ng para awatan sila, sinisibikang makpaliwanag, tesyo, pinahanap ko kay buwet ang notebook. Keng may hende pakkakanavon, hayan mo akong kausapin siya. Nginit na wala ang kontrol ni tesyo. Imarap siya kay lining ng peneng-peneng halit, pakot na ako. Palaki mo na lang kinakampihan ang hayan. Pak-ibig ko sa bahay na ito, pakiramdam ko isa akong estrangero. Palaki mo na lang inalala ang hayan, hindi mo na ako inintindi. Natagalan sa liningang. Ang kasalita nito siya ay parang kitsalayang tumitisok sa kanayang peso. Hindi niya akalain na ang lalaking nagsabi na mahal siya at manhang halaga sa kanaya ay makakang ganito. Hindi siya makapagsalita, hindi niya alam kung ano ang sasabihin para pahanan ang sitwasyon. Ngunit hindi na nagtis pa sa buwet. Timayo siya sa harap ni Tesyo, desidido ang kanang buses, kaya Tesyo, kung nakikita mong nakakang pabigat kami, sabihin mo ng diretso. Ayaw namang magtagal dito para hindi ka na mahirapan pa. Ang kasalita ni buwet ay tila nakdakdakang hatong sa apoy. Halit na itiniro ni Tesyo ang pinto, sige. Kung sa niyo gustong paminta kayo, hindi ko kayo pipigilan. Pero iwag kayong imasa na patiloy akong maklalan para sa inayo. Hindi na nakati si liningang. Simakap siya habang imayak, Tesyo, iwag ka nang magsalita. Hindi ko na kayang hayang makpatiloy ang lahat ito. Pagkatapos ng araw na iyon, alam na ni liningang na hindi niya na kayang hayang makpatiloy ang sitwasyon. Sa bawat pagkakataong nakikita niya ang kanayang dalawang kapatid na malungkot, nararamdaman niya na pinagtataksilan niya ang kanayang sarili at ang kanayang pamilya. Mahal niya si Tesyo, ngunit ang pagmamahal na iyon ay hindi na sapat para mapagtagumpayan ang pagkasira sa kanilang pamilya. Isang gabi, habang tulog si Tesyo, imipo si liningang sa gilid ng kanayang kama at naisip ng malalim. Nainawan niya na kailangan niyang pimili kahit mahirap iyon. Hindi niya kayang hayang mamihay sina buwet at junior sa isang kapalihirang pinung tensyon at kakilangan sa pagmamahal at hindi rin siya maring makpatiloy na. Baliwalain ang limalaking pagkalayo sa pagitan ni Tesyo at sa kanayang dalawang kapatid. Kinabukasan, nagpasaya si liningang nakausapin ng direkta si Tesyo. Nang makausap silang dalawa, doon niyang sinabi, Tesyo, napag-isipan ko nang mabiti ang lahat. Alam kong mayroon kang kapresire, ngunit ang pamilya ang lahat sa akin. Hindi ko kayang hayang makpatiloy ang relasyon mo sa dalawang bata sa ganitong tensyonadong paraan. Tahimik siyang tiningnan ni Tesyo, ang kanayang mata ay tila nawalan ng bahaging init nito noong ina, anong gusto mo? Pinakal ni liningang ang pagbibentong hininga, kung hindi mo kayang tanggapin sina buwet at junior bilang bahaging pamilya, marahil ay dapat mina tayong mahiwalay. Hindi ako maring mamihay sa pagitan ng pag-ibig at responsibilidad ng walang pagkakaisa. Hindi agad sumagot si Tesyo, ngunit ang kanayang mukha ay nagsasabing lahat. Timayo siya, tinalikiran siya, at hindi nagsalita. Sanindan tenghan ni liningang ang kanayang anino, mabigat ang kanayang kalooban. Alam niya na isa itong mahirap na desisyon, ngunit ito rin ang tanging desisyon na maaari niyang gawin para protektahan ang kanayang pamilya. Matapos imalis si Tesyo, bumalik si liningang sa bihayang tatlong magkakapatid. Kahit nasasaktan pa rin siya dahil sa pagkasirang kanayang kaso, nakaramdam siyang kakaibang ginawa. Hindi na bababan kung ano ang bimabasang kasama ng makatensang tahimik. Sina buwet at junior, kahit malungkot sa kung ano ang nangyari, ay nakpakita rin katatahan at mas nainawan ang sitwasyon. Determinado si liningang na panatilihin ang kanayang malakas na diwa. Ipinagpatuloy niya ang pagbebentang kakanan, sinisibikang magtipid para sa kanayang dalawang kapatid na makapag-aral ng maayos. Nanatili ang kapahirap sa bihay, ngunit kahit papano ay nakbalik ang pagkakaisa ng tatlong magkakapatid, at iyon ang nagbigay kay liningang lakas para patuloy na bimangon. Inti-intang bumalik sa normal ang bihayang tatlong magkakapatid na sina liningang. Ipinagpatuloy nina buwet at junior ang kanilang pag-aral, habang si liningang naman ay masikasik pa rin sa kanayang pagbebentang kakanan.
Sa bawat araw na lumilipas, nakadarama siyang higit pang ginawa dahil hindi na niya kailangang harapin ang kahitwan sa pamilya, ngunit ang bihay ay hindi madali at ang kapalaran ay lohing nakdadolan mga hindi inaasahang pangyayari. Isang imahe habang inilalabas ni Linengdeng ang kaniyang paninda sa palengke Hoyan nakakawian, limapit ang isang lalaking hindi niya kakilala. Siya ay matangkat, nakasuot ng formal na damit, at may seryosyong mukha. Nachninengdeng ang kaniyang mata nang makita si Linengdeng. Bimati siya nang mahinaon, ikaw po si Linengdeng. Ako si Bernardo, isang kaibigan de Tisho. Kailangan nating makisap. Si Bernardo ay dating kaibigan de Tisho at bago ang kaniyang bihay naging magkaibigan sila. Limaki silang magkasama at nagbahaging maraming alala. Gayon pa man, nang timanda nagsimilang pimasok si Tisho sa madilim na mundong pera, nagtatrabaho kasama ang lokal na gripong kriminal. Baka man pinakisapan ni Tisho si Bernardo na makipagtilinghan at pinairaman pon siyang pera para magsimilang negosyo, sa simila ay hindi napansin ni Bernardo ang pinakmilang pera. Matapos ang ilang panahon, natiklasan ni Bernardo na ang perang ipinairam ni Tisho sa kanya ay marami na mila sa mga illegal na transaksyon. Hindi na nakati si Bernardo at sinibikang hikayatin si Tisho na talikiran ang masamang landas na ito, ngunit hindi nakinig si Tisho. Nagsimula silang magkaroon kahitwan nang tumanggi si Bernardo na sumali sa mga illegal na gawain ni Tisho. Pagkatapos, timakas si Tisho sa kaniyang mga itang at nawala, iniwan ang lahat, kabilang ang perang initang niya sa iba. Nakadamang responsibilidad si Bernardo kay Tisho, kapwa dahil sa kanilang dating pagkakaibigan at dahil sa perang iniwan ni Tisho. Sinimilan niyang hanapin si Tisho, imasa na matitilinghan niya itong makbahong bihay. Sa prosesong paghahanap, natiklasan ni Bernardo na si Tisho ay may kaugnayan sa isang baba na nakanghalang Linengdeng, isang panghalan na napakapamilya sa kaniyang isipan noong siya ay bata pa. Ang adres ng bahay niya ay lalong nakpahilo sa kaniyang isipan. Marahil ay hindi niya malala na siya ang batang kapitbahay niya, ngunit dahil lumipat sa malayong lugar ang kaniyang kamahilang, kailangan nilang lumipat, at mila rin noong araw na iyon ay ibinon niya ang kaniyang hamirang damdamin. Nang hanapin ni Bernardo ang kinaroroonan ni Linengdeng, ino ay balak lamang niyang hanapin si Tisho, ngunit nang mapagtanto niyang siya ang babaeng nakilala niya noon, nakbalik ang lahat ng alala at damdamin. Nang malapit na si Bernardo na sumiko, kinampirma ni Linengdeng na siya ang batang babaeng kapitbahay na palihim niyang nakakistihan mila noong bata pa. Marahil ay binahan siyang Diyos ng pagkakataong makita mili siya, ngunit ang sitwasyon ay hindi ganoon. Kakanda, kaya napilitan siyang itago ang kaniyang pagkakakilanlan at naklakas loob na sabihin lamang na siya ay kaibigan ni Tisho. Nakilat si Linengdeng, hindi niya maintindihan kung paano siya nakilalang lalaking ito. Maingat niya siyang tiningnan, hindi kita kilala. Kaibigan ko ni Tisho. Tumango si Ricardo seryoso ang mukha, kaibigan niya ako, pero hindi ako naparito dahil kay Arturo. May gusto akong sabihin sa iyo tungkol sa bihay mo at ng pamilya mo. Nakaramdam ba kang pag-alala si Elena? Inanayahan niya si Ricardo na imipo, pilit na pinapanatili ang kanang kalmado, kung may sasabihin ka, sabihin mo na. Tumingin si Ricardo sa mata ni Elena, sa kadahan-dahang nagsimilang magkwento, ang totoo, hindi sinabi sa iyo ni Arturo ang tungkol dito. Pero sa tingin ko may karapatan kang malaman. Marami siyang itang sa negosyo niya at ngayon ay hinabol siya. Natagalan si Elena. Hindi niya narinig na nakbanggit si Arturo ng mga itang, anong sinasabi mo? May itang si Arturo. Hindi niya sinabi sa akin. Tumango si Ricardo bago siya timakas dito at pakasalan ko, imitang si Arturo sa maraming lugar para mag-invest sa isang tindahan ng materyales sa konstruksyon. Pero nabigo siya. Ngayon tumatakas ilit siya para iwasan ang hanakbotang. Hindi lang ako naparito para magpalita, kundi para babalaan ko na posibleng hanapin kanila dahil ikaw ang dating asawa ni Arturo. Nalaman ni Elena na limaki si Arturo sa isang mayamang pamilayan ngunit hindi masaya.
Ang amani artiro ay isang matigas na tao na nakmamay aring malit na gewoon seramikan ginit nais na palawakan ang negosyo sa lahat paraan. Madalas niyang pilitin si artiro na pag-aralan kung paano makmana sa negosyong pamilya na ginit lima ka lamang itong akwat sa pagitan ni artiro at ng kanayang ama na naktilot sa kanaya na makrebelde at ayaw nang makialam sa pamilya. Nagsimula siyang magnegosyo ng makisa. Sa simula, sinibikan pa rin niyang taken ang tamang landas nginit sa ambisyon na imaman ng mabilis at presyon mila sa kanayang kamahalang inti-inting nalok si artiro sa mga illegal na aktibidad sa negosyo. Naging tensyonado ang relasyon ni artiro at ng kanayang kamahalang. Itinakwil siya ang kanayang kamahalang. Hindi naktatrabaho sa malayo ang kanayang kamahalang tulad ng sinabi ni artiro kay Elena. Matapos ang isang malaking nabigong transaksyon, nang hindi niya kayang makbayad ng kaitang, timakas siya, pinitol ang komunikasyon sa kanayang pamilya at makakaibigan. Sa pentong ito, hinanap ni artiro si Elena bilang isang ligtas na kanlanghan. Matapos ang pakikipagkita kay Ricardo, nahilo ang isip ni Elena. Ang sinabi niya ay naktilot sa kanayang pagkabalisa. Ayaw ni Elena na masangkot sa mga problema mila sa nakaraan ni artiro, nginit ngayon tila hindi na maiwasan iyon. Ilang araw pagkatapos, tulad ng babala ni Ricardo, isang gripong mga estrangero ang limitaf sa palengke, nagtanong tungkol kay artiro at pagkatapos ay pinuntahan ang bahay ni Elena. Sila ang nakpatang kay artiro at nang hindi nila siya natakpian, sinimilan nilang bagang presyon si Elena. Isang lalaki sa gripo na may mahaspang na itsira, ang malakas na kimatok sa pintong bahay ni Elena, ikaw ba si Elena, asawa ni artiro. Malaki ang itang niya sa amin at naparito kami para bawian ang pera na initang niya. Tawagan mo siya dito, kung hindi namin papayagan ang pamilya mo na mamihay ng payapa hanggang sa limitaf siya at bayaran ang lahat ng itang niya. Nakaramdam si Elena ng paninikip sa kanayang dibdib. Sinibikan niyang panatiliin ang kanayang komado at sinabi, wala na akong kinalaman kay artiro. Iwalay na kami, hindi ko alam kung nasan siya. Nahimisi ang lalaki, iwalay na. Malapit ka pa rin sa kanaya. Kung hindi namin mababawi ang pera, hiwag mong asahan na mamimihay ka ng payapa. Matapos imalis ang gripo, nakaramdam si Elena ang labis na takot. Hindi niya alam kung anong gagawin. Ang banta mila sa mga estrangero ay naktilot sa kanayang pagkabala. Natatakot siya na babalik sila at pagpabantaan ang bihayang kanayang tatlong kapatid na baba, ngunit hindi niya kayang sumiko. Alam niya na kailangan niyang protektahan ang kanayang pamilya hanuman kahirap ang sitwasyon. Isang gabi pagkatapos magsara ang palengke, biglang limitaf si Ricardo sa harap ng bahay ni Elena. Kimatok siya sa pinto at inanayaan siyang lumabas para makisap. Nakpakita si Ricardo ang pag-alala nang malaman niya na pinintahan ng gripong nakapatang si Elena. Sinabi niya, Elena, alam kong nahihirapan ka dahil kay artiro pero may alok ako. Kaya kitang talinghan na litasin ito. Nakilat si Elena, talinghan ako. Bakit mo ako gustong talinghan? Bemintong hininga si Ricardo, hindi ako sang-ayon sa paraan pagtrato ni artiro sa iyo. Higit pa rito, may itang naloob ako kay artiro at sa tingin ko, ito ang pagkakataon ko para bayaran siya, kahit na sinira niya ang lahat. Nakaramdam pagkalito si Elena. Si Ricardo isang taong kakikilala pa. Lamang niya ay handang talinghan siya sa mahirap na sitwasyon. Pero ang naktilot sa kanayang pag-alala ay hindi niya alam kung ang pagtanghap ng tulong mila kay Ricardo ay makapapahirap sa lahat. Tumingin si Ricardo ng diretso sa mata ni Elena na may matatak na buses, babayaran ko ang itang ni artiro at hindi ka na masasangkot sa kanaya. Nakaramdam si Elena ng pagkabalisa. Ito ang isang pagkakataon para makatakas sa kasalukihang sitwasyon pero dapat ba siyang maktiwala kay Ricardo? Pagkatapos ng ilang sandaling pag-isip, tumango siya, tatanggapin ko ang alok mo pero wala akong may babalik sa iyo. Ang kailangan ko lang ay maging ligtas ang pamilya mo bahaghang ngumiti si Ricardo. Hiwag kang mag-alala, gusto lang kitang talinghan,
wala akong inaasahan na higit pa rito. Matapos talanghan ni Ricardo si Elena na bayaran ang hanakpautang ni Arturo, inti-inting bumalik sa normal ang biyaheng 3 kapatid na baba. Salamat sa tulong ni Ricardo, hindi na nanggagilo ang gripo ng mga estrangero. Pagkatapos ng maraming taon, milang nakaramdam pahanga si Ricardo sa imaeng batang baba na nakpapakairap ipang itahiyot ang napakairap na bihay. Pagkabak ba ito upanandalyang pahanga? Naktataka siya. Ang hakitub sa kanayang kaluban ay naktitilak sa kanaya na mapalapit sa babaeng ito, at sa ngayon, alam niyang hindi na ito pagkabak. Sa simila, nakalangan si Elena sa atensisyon ni Ricardo. Nakaranas na siya ang maraming sakit sa nakaraan at ayaw nang maktiwala sa isang bahong kakilala. Gayunpaman sa paglipas ng panahon, ang katapatan at pagtitiyakan ni Ricardo ay naktilot sa kanaya na makbikas ng kanayang peso. Isang hapon, habang nakisap sila sa ilalim pino sa harap ng bahay, biglang naktanong si Ricardo, Elena, naisip mo bang maksimila ilit? Alam kong marami kang pinagtanan, pero siguro oras na para isipin mo ang kaligayahan mo. Tahimik na tumingin si Elena, malungkot ang buses, hindi ko alam kung karapat-dapat pa ba ako sa kaligayahan. Pagkatapos maranasan ang maraming sakit, gusto ko lang alahan ang dalawa kong kapatid. Ngumiti si Ricardo, may init ang buses, lahat ay karapat-dapat sa kaligayahan, Elena, lalo na ikaw, na lahing nagsasakripisyo para sa pamilya. Kung kailangan mo ang oras, maghintay ako, pero alaman mo na lagi akong narito sa tabi mo. Ang sinabi ni Ricardo ay naktilot sa piso ni Elena na inti-inting iminit. Hindi niya may tatanggi na ang presensya niya ay nakatilong sa kanaya na malampasan ang pinakamahirap na mga araf. Isang imaha, nakaramdam si Elena ng mga abnormal na pagbabago sa kanayang katawan. Madalas siyang mapahot, masiklam, at hindi na rin kimakain ng masarap tulad ng dati. Sa simila, akala ni Elena na iyon ay dahil sa labis na trabaho at tensyon mula sa mga nakarang biwan, pero pagkatapos maraming araw na hindi bimiti ang mga sintomas, nagsimula siyang makalala. Nakpasaya si Elena na makpatingin sa ospital. Habang naghihintay sa loob ng klinika, nakaramdam siyang bigat sa kanayang kaluban. Hindi niya inaasahan na makakaroon isa pang panghayari sa kanayang bihay. Pero ang resulta na natanggap niya ay hanap na hindi niya inaasahan. Pimasok ang doktor, tinignan siya ang may pakikiramay, Elena, buntis ka. Binabati kita. Sabing doktor sa may ng buses pero naktilot kay Elena na humiyo sa kinatatayan niya. Natagalan si Elena, walang laman ang isip. Hindi siya makapaniwala sa mga narinig niya. Buntis. Paano nangyari? Bilong niya. 3 buwan na. Hindi mo alam na buntis ka. Tanong doktor sa may nang hinit malinaw na buses. Nalito si Elena, inalala ang panahon bago siya hiwalayan ni Arturo. Mabilis na timibok ang piso niya. Ang bata tiyak na kay Arturo. Walang dida. Imalis si Elena sa klinika na may makakalong imusayon sa kanayang kaluban. Hindi niya alam kung anong kakawin sa katotohanan ito. Pagkawi, hindi naglakasloob si Elena na sabihin kina Ben at Kiko, ang dalawa niyang kapatid. Wala pa silang alam at ayaw din niyang makalala sila. Pero ang matalas na pagmamasid ni Ben ay tila napansin na ang isang bahay ay hindi normal. Anong nangyari sa iyo? Makang pahot ka, tanong ni Ben nang makita niyang nakahintayimik si Elena kaysa sa karaniwan. Sinibikan ni Elena ng ngumiti, wala ito. Siguro pahot lang ako, hiwag kang makalala. Pero alam niya na hindi niya may tataho ang katotohanan. Habang nakakalihan ang isip ni Elena, dumating si Ricardo para bisitahin si Elena tulad ng dati. Nang makita niyang makang nakalala siyang naktanong, Elena, may problema ba? Makang kakaiba ka nitong nakarang araw. Tumingin si Elena kay Ricardo, nakaramdam na parang bimaksak ang lahat sa ilo niya. Hindi niya alam kung saan magsisimula pero naintindihan niya na hindi may tataho ang katotohanan. Mahirap sabihin ito. Hindi ko alam kung paano ito ibabahagi sa iyo.
Imipo si Ricardo sa tabi niya, nakalala ang mata. Elena, sabihin mo lang, laki akong narito para pakinggan ko. Malay mo, matitilinghan kita. Himenga. Nang malalim si Elena, sinibikang mahpakatatah, ako bentis ako. Natahimik ang buong silid. Tumitak si Ricardo kay Elena, malinaw na hindi niya inasahan ito. Baka man isa siyang malakas na lalaki sa sandaling iyon, hindi niya maitaho ang pakabakla. Bentis ka? Tanong niya nang may pakalanlangan. Tumango si Elena nang hanghalit na ang haliha. Hindi ko alam kung paano nangyari ito. Nangyari ito bago kami nahiwalay at ako hindi ko talaga alam na bentis ako hanghang ngayon. Matagal na natahimik si Ricardo. Timayo siya, naklakat-lakat sa silid na para bang sinisibikang iproseso ang lahat sa kanayang isip. Malinaw na nakbigay siya ang maraming pagmamahal kay Elena pero ang paktiklas na bentis siya sa anak ng lalaking nakasakit sa kanaya ay nakdulot sa kanaya na hindi malaman kung paano harapin ito. Alam ni Elena na ang sitwasyon na ito ay napakahirap para sa kanilang dalawa. Hindi niya inasahan na tatanggapin ni Ricardo ang lahat ng madali pero hindi niya alam kung paano makapapatuloy sa relasyon na ito. Sa hili, bumalik si Ricardo at tumingin sa kanaya, may pakisip na buses, Elena, alam mo na laki akong narito para sa iyo at sa dalawa mong kapatid. Pero ito napakakomplikado nito. Kailangan kong oras para makisip. Pagkatapos ng pakisap na yaon nagsimilang limayo si Ricardo. Hindi na siya madalas bimisita kay Elena at ang makapakisap sa pagitan nilang dalawa ay nohang maikli at maingat. Naintindihan ni Elena na naarap si Ricardo sa pagkakasalanghatan sa kanang peso at hindi niya siya sinisisi para doon. Alam niya na hindi rin niya tatanggapin ang sitwasyon ng madali kung siya si Ricardo. Sa kabila nito, ang kawalan ni Ricardo ay nakdulot kay Elena na makaramdam ng higit na kalangkitan kaysa dati. Sinisibikan pa rin niyang panatilihin ang normal na bihay, nakaalala kina Ben at Kiko at patuloy sa kanayang pang-araw-araw na trabaho. Pero ngayon sa kanayang peso, laki siyang nakdadalang pag-alala tungkol sa hinaharap, hindi lamang para sa kanaya kundi para rin sa sanghol sa kanayang tiyan. Alam niya na malapit na siyang harapin ang mas maraming kahirapan. Ang katotohanan tungkol sa pagbibintis ay hindi may tataho magpakailanman at kapag lumabas ito, hindi lamang si Ricardo kundi pati na rin si Ben at Kiko ang malalaman. Ang makakawa lamang ni Elena ay imasa na magiging malakas siya para malampasan ang lahat. Pagkatapos ng isang linggo biglang lumitaw si Ricardo sa harap ng bahay ni Elena. Makasiyang pahot pero hindi na nakalinlangan ang kanayang mata tulad ng dati. Binuksan ni Elena ang pinto, nakaramdam mabilis na tibok ng puso nang makita siya. Hindi niya alam kung dumating si Ricardo para makpalam o maktasasawin ng ibang bahay. Pimasok si Ricardo, imipo sa mesa at tumingin ng diretso kay Elena, marami akong inisip, Elena. Hindi ito madali para sa akin pero pagkatapos ng lahat, natanto ko na hindi kita kayang pabayaan. Alam kong nahirapan ka at kahit na hindi ko anak ang sangho, gusto ko pa rin manatili sa tabi mo, alahan ka at ang sangho. Tumingin si Elena kay Ricardo tumilo ang haliha. Hindi siya makapaniwala sa mga sinabi niya. Wala silang nakyang kahit ano sa pakikita nila pero tinilinghan niya siya. Kahit na walang kasalitang nakpapayag ng pagmamahal pero mula sa araw na limitaw si Ricardo, kailangan niyang litasin ang mga problema sa bihay. Nang makita niya na nakalangan siya, patuloy na nagsalita si Ricardo, hindi mo kailangang makalala na alis ako. Pinili ko ang landas na ito at handa akong harapin ang lahat kasama ko. Ang determinasyon ni Ricardo ay nakdulot kay Elena na mantag. Hindi niya inasahan na ang isang lalaki tulad niya ay maaaring mukhang mapagpatawad at bigas palat. Baka man ang bihay sa hinaharap ay pinong kahirapan at pagsibok, alam ni Elena na hindi na niya kailangang harapin ang mga ito ng makisa. Ngumiti siya habang lumilya, salamat, Ricardo. Hindi ko talaga alam kung anong sasabihin.
Timayo si Ricardo, hinawakan ang kamay ni Elena, hindi mo kailangang sabihin ang animang bahay, malalampasan natin ang lahat ng magkasama. Mula noon, ipinakpatuloy nina Ricardo at Elena ang kanilang relasyon sa isang bahong simila. Baka man walang makasalitang nakpapayag ng pagmamahal, baka man alam niya na ang sanghol sa tiyan ay kay Arturo, nakpasaya si Ricardo na tanggapin ito bilang kanyang anak. Inalakan niyang mabiti si Elena, lohang nasa tabi niya sa tivang kailangan niya. Inti-inteng limipas ang mahirap na araw at ang pakasapora sa mas mahandang hinarap ay sumilay sa piso ni Elena. Inti-inteng nohang mas matatak ang bihay ni Elena matapos tanggapin ni Ricardo ang kanang pagbibentes at naktisasaw na alakan ang sanghol kasama niya. Hayan pa man, hindi naktakal ang katahimikan. Tulad ng dati tivang habinuang nililinis ni Elena ang bahay ay bigla niyang narinig ang katok sa pinto. Limabas si Ricardo para bimiling pagkain at nakaroon ang dalawa niyang kapatid sa silid kaya akala niya ay kapitbahay lamang hinit ng buksan niya ang pinto, libos na nakilat si Elena sa nakita niya, si Arturo, ang lalaking naklaw ng walang palam. Nakatayo si Arturo mas payat at mukhang pahot na hinit ang mata ay pinung pagsisisi. Elena, maaari ba akong pimasok? Sabi ni Arturo sa harauhal na buses. Natagalan si Elena, hindi makapagsalita. Hindi niya inakala na milang makikita sila ni Arturo lalo na sa kasalikihang sitwasyon. Bago pa siya makasahot, nakabalik na si Ricardo na may dalang pagkain. Malamang ang mata nang makita si Arturo, hinaranghan ni Ricardo ang pinto at nagsalita ng matatak, anong ginagawa mo rito? Himarap si Arturo kay Ricardo na may konting pagkayamot na hinit sinibikang makpakatatak, pipintahan ko si Elena. Ito ay sa pakitan namin. Hindi imatras si Ricardo, mahigpit pa rin ang pagkakawak niya sa pinto, tapos na ang sa inayo ni Elena. Hindi ka na niya kailangan. Kiniya ni Elena ang kanang kalma at timayo sa pakitan ng dalawang lalaki. Tinakna niya si Arturo sa mahinaon hinit nakpapasya na buses. Arturo, bakit ka bimalik? Naklaw ka nang kailangan ka namin ngayon, may sasabihin ka pa ba? Natahimik si Arturo ng ilang sandali, bimaksak ang kanayang mata, alam kong nakakamali ako. Niloko kita, marami akong nakawang pagkakamali. Pero ngayon gusto kong itama ang pagkakamali ko, alam kong bentes ko at gusto kong panakitan ang bata. Ang sinabi ni Arturo ay parang isang malakas na sentok sa isip ni Elena. Inisip niya na hindi na babalik si Arturo at ngayon na tila maayos na ang lahat, limitap siya at gustong panakitan ang bata sa kanayang sinapipinan. Nakatayo ruwan si Ricardo na walang sinasabing hinat naramdaman ni Elena ang tensyon mula sa kanaya, nohang mas komplikado ang lahat kaysa dati. Tinakna ni Elena si Arturo sa mahinaon na buses, gusto mong panakitan. Nasaan ang responsibilidad mo nang imalis ka nang kailangan ka namin at ng dalawa kong kapatid na mamihay sa pag-alala na pagpabantayan kaming hataw. Si Ricardo ang nasa tabi ko at tumulong sa akin sa pinakamahirap na panahon, hindi ikaw. Emiko si Arturo nang harauhal ang buses niya, alam kong nakakamali ako pero gusto ko talahang maksimila ilit, anak ko yaon at may karapatan ako na makasama siya. Sa wakas, nagsalita si Ricardo na may tensyon sa buses, binayaran ko na ang lahat ng itang mo, kaya isipin mo na walang nangyari sa pagitan natin. Hindi ka na niya kailangan ngayon. Kasama niya ako at alahan ko siya at ang sanghol, bimalik ko, ngayon ay kinahilo mo lang ang lahat. Pagkatapos magsalita, isinara ni Ricardo ang pinto. Nakatayo si Elena sa pagitan ng dalawang lalaki na nakakaramdam pagkalito at pagod. Ayaw niyang harapin ang hindi pagkakasundun hinit alam niya na hindi siya maring imiwas magpakailanman, kailangan niyang humawang desisyon hindi lamang para sa kanayang sarili kundi pati na rin para sa bata at sa kanayang dalawang kapatid. Biyong hobby ay hindi nakatilok si Elena, nakisip siya ng maraming tungkol sa nakaraan, kasalikihan at hinaharap. Si Arturo ay ang taong minahal niya noon, ang amang bata sa kanayang tiyan, hinit imalis siya nang humiyo ang lahat. Si Ricardo naman ang taong lahing nasa tabi niya na tumutulong sa kanaya na malampasan ang mahirap na araw.
Ngayon para hong gustong magkaroon pwesto sa kanayang bihay at alam niya na hindi niya maring ipagpatuloy ang kalabihan na ito. Kinabukasan nagpasaya si Elena na makipagkita kina Arturo at Ricardo ipanglinawan ang lahat. Para hong makang tensyonado sina Ricardo at Arturo nginit na sila nang magsimilang magsalita si Elena. Arturo na intindihan ko na gusto mong magbago nginit hindi ako maring bumalik sa iyo. Tapos na ang nakaroon at hindi ko malilimitan ang kapensalang ginawa mo sa akin at sa dalawa kong kapatid. Sabi ni Elena sa mahinaon nginit nagpapasya na boses. Sasabihin sana ni Arturo ang isang bahay nginit itinaas ni Elena ang kanayang kamay ipangpigilan siya. May karapatan kang maging ama batan nginit ang responsibilidad ng pagiging ama ay hindi lamang ang presensya pagkatapos gamiw ang lahat. Kung gusto mo talagang magkaroon responsibilidad, papayagan kitang magkaroon pagkakataong alagaan ang anak kun nginit hindi tayo magbabalikan. Natahimik si Arturo kitang-kita ang kalangkitan sa kanayang mata nginit alam niya na nagsasayaw na si Elena at walang paraan ipangbahian ito. Himarap si Elena kay Ricardo, hinawakan ang kamay nito at sinabi, Ricardo, lagi kang nasa tabi ko sa pinakamahirap na mga oras. Alam kong hindi madali ito para sa iyo nginit imasa ako na mananatili ka sa tabi ko at alagaan ang batang ito kasama ako at ang dalawa kong kapatid, makasarili ba ako? Tumingin si Ricardo sa mata ni Elena at tumango, hindi ako pipinta kahit saan, Elena. Malalampasan natin ang lahat ng magkasama. Matapos linawin ang lahat, tinanghap ni Arturo ang desisyon ni Elena, nangako siyang kakampanan niya ang responsibilidad ng isang ama sa kanayang anak na malapit ng ipanghanak nginit hindi makialam sa bihay nina Elena at Ricardo. Nagdesisyon siyang imalis sa bayan sa loob ng ilang panahon ipangpatatagan ang bihay niya at nangako na babalik siya kapag ipinanghanak na ang kanayang anak. Ipinagpatuloy nina Ricardo at Elena ang kanilang bihay nginit ngayon ay mayroon pang isang komplikadong relasyon. Naintindihan ni Ricardo na kahit na mahal niya si Elena nginit kailangan niyang tanggapin ang isang bahaging kanayang nakaraan. Gayunpaman, ang pagmamahal at katapatan niya ay hindi kailanman nagbago. Inalagaan niya si Elena sa buong panahon kanayang pagbibintis na laging handa na nasa tabi niya animan ang kahirapan. Ang relasyon nilang dalawa ay lalong naging magkagnay. Nang malapit nang manhanak si Elena, inti-inti ring nanawan nina Ben at Kiko na kahit na hindi anak ni Ricardo ang bata nginit si Ricardo pa rin ang tinay na ama na kailangan kanilang pamilya. Mabilis na lumipas ang panahon at malapit na ang araw ng panghanghanak ni Elena. Inihanda ni Ricardo ang lahat mula sa pag-alala para sa kalisahan ni Elena hanggang sa pag-ayos ng bihay para sa dalawa niyang kapatid na sina Ben at Kiko. Nang manhanak si Elena ay lagi siyang nakatayo sa tabi niya nag-alala sa bawat segundo. Sa huli, ipinanghanak ang bata sa isang magandang imahe. Nang marinig ni Elena ang inangyak ng kanayang anak, nakaramdam siyang walang hanggang kaligayahan at ginawa, nakatayo si Ricardo sa tabi niya. Mahigpit na hinawakan ang kanayang kamay na ang mata ay pinuong pagmamahal habang nakatingin sa bata, magkakaroon tayong isang masayang pamilya. Lulong ni Ricardo. Salamat sa pagdating sa tabi ko at pananatili hanggang sa sandaling ito, tumitak nang mabiti si Elena kay Ricardo. Pagkatapos ay tahimik siyang nagsalita, Elena, hindi mo ba talaga ako naalala? Nakilat si Elena, kuminot ang kanayang kilay, anong sinasabi mo? Paano nangyari na hindi kita maalala? Ako sa kakarte na nakatira malapit sa bahay niyo noong bata ka pa. Naalala mo pa ba ang batang nakipaglaro sa atin sa kibo noong araw? Nakaramdam si Elena na ang lahat ay naging kakaiba. Ang panghalang kakarte ay hindi naktulot sa kanaya na malala ang animang bahay. Kilala mo ba ang pamilya ko noong bata pa ako? Nakakalihan si Elena. Ngumiti si Ricardo at tumango, madalas akong paminta sa bahay niyo noong araw, hindi naman kalayan ang bahay natin at napakabata mo pa kaya siguro hindi mo na malala. Pero naalala kita, mayroon kang ninal sa kamay mo at madalas kitang tigsendal doon sa mga araw na iyon ay lihim kitang gusto pero hindi mo alam. Nang marinig ni Elena ito, agad siyang tumingin sa kanayang kamay kung saan mayroong maliit na ninal na matagal na niyang nakalimitan.
Biglang bimolik ang malabong alalang pagkabata. Aikaw ang red rades nun ayaw kung tawahan kitang kakarte kaya tinawag kitang red rades. Hindi mo man lang ako tinawag at nalala ng tama. Hindi ka panipaniwala. Panaginip po ito. Hindi ako nakbibiru, ang panghalan ko ay Ricardo. May pag-alinlangan sa buses ni Elena. Alam kong maumo ako pero hindi kaya ako ay nohang makasarili sa iyo dahil hindi mo anak ang batang ito. Bakit mo sinasabi yun? Isang kalikayaan para sa akin ang makasama ka, maukita at maukurin ang sangho mo, anak mo rin siya, makasama tayong mamimihay sa buong bihay natin at pagkatapos nito ay maaari mo po akong bigyan ng isang kupunan. Sabi ni Ricardo at hinalikan si Elena sa nuwan ng matamis. Ngimiti si Elena na tumitilo ang haliha sa kanyang pisngi. Ngayon alam niya na natakbihan na niya ang lugar na kinabibilanghan niya at sa kabilang maraming kahirapan sa bihay naniniwala siyang siya at ang kanyang pamilya ay lohang malalampasan ang lahat ng makasama. Akala mo ang bihay ni Elena ay mananatili makpakailanman sa ilalim lipinan na makpakailanman mahilog sa kadiliman hinit hindi inasahan na ang kadiliman ay ang doon patungo sa liwanag sa kanyang bihay. Hindi na si Elena ang batang boba na makisang pasanin ang lahat sa kanyang bihay, wala na ang haarawang kalangkitan daw mayroon na siyang Ricardo, ang tong naknanggang liwanag sa kadiliman ng kanyang bihay, siya rin ang kanyang tatana.